So yun guys, magandang hapon po muli. Ayan, dito ho tayo ngayon kay James. Ayan, bisitahin muli natin. Gustahin natin yung kalagayan niya. Ay, mahilig sa video, mahilig sa video. Oh, tama-tawa ho. Ang dami yatang tao. Ba't ang daming tao? May artista? Nga, yun tayo. Ay, magchinelas ka, magchinelas. Asan yung isa nito? Si... Ivan. Sige ba? Okay. Baka pwedeng ibaba mo muna. Ay, si Ivan. Uli po, baga sa Ivan. Kamusta na tayo? Ito, anak mo pa na. Opo. Kamusta na si James? Okay naman po. Halika dito. Tala, chinelas. Dalagan. Ha? Yung likod niya na lang yung problema na eh. Opo. Oh. Babalik pa daw niya sa dati? Tama yung likod niya. Pang kuba. Eh, pinagpapawisan natin. Pasuyo na lang po ng tawil. Ay, ito naman. Grabe naman to. Ano yan? Yung tsinelas kaya nagsusugat yung paa mo eh. Magchinilas ka. Daming sugat. O, nilalangaw pa. Wala ka ng tsinelas? Hain kayo sa chinilas mo na. Ihali-hali mo kayo kan. Magtsinelas ka. Yung mga bata. Pakita mo yung audience natin. Ang dami nila. Sana. Ayan, kamusta natin si James? Okay naman po. Kumusta naman yung pagpapagamot natin sa kanya? Okay naman. Opo. Kayo, kumusta na? Malapit na po matapos. Ilang buwan na lang? Isang buwan na lang po. Isang buwan na lang? Oo, diba? Oo. Isang May tapos na. Ha? May? Tapos na? Opo. Nung pizza 4 po, nagpa-sputum po ako. Anong resulta? Wala po sinasabi. Wala pa. Wala bang manggugupit dito ate? Meron ba? Mangugupit sana ako kaso hindi ko na kayang gupitan to eh. Oh. Magchinelas ka. Ano te, pasuyo na lang ng mga paan ng mga anak mo ha. Eto, daming sugat. Opo. Dapat Allergy laging po malinis, kasi yan pag ate. kinakagat ng lamgam. Dapat laging malinis yung paan ng mga bata. Baka ma-infection yan. Anong gamot mo dyan te? Magsisilin po. Ano mo lang ng bayabas? Oh, yung anak mong isa asan? Ito? Ay, ito pala. Oh. Buti ito maayos yung paa, malinis. Bagong ligo. May dala kaming kalahating sakong bigas. Tapos ito, may panibagong gatas na naman. Mayroon ba silang gatas dyan? Wala na. Ay, tama-tama na. James, ikaw, James, kumusta na? Magaling ka na talaga, pwede na kita magdalagan naman palawas. Dalaga na, be. Kantis kita? Ha? Pwede na? May na. Dalaga na sa bago. Sige mo dalaga. Saan ka na nakakaabot? Ha? Saan ka na nakakaabot? Yung ka nakaabot niya. Sa dagat? Naglulumag kang solo? Baka malamos ka? Mukhang nagkakaribos. Ada medyo mataba-taba ka na pati baga. Opo. Kaya pisngi mo. Buti naman at gumaling ka na eh. Opo. Yan, pasalamatan mo yung mga sponsor natin. Yung nagbigay ng ng tulong sa'yo para gumaling ka. Yan. Salamatan mo sila. Salamat po. Sa tumutulong sa akin. Tumulong po sa akin. Dahil po sa inyo, gumaling na po ako. Nasupog ba? So, kung gano'n naman. Si ma'am from Brooklyn nagpadala ng 5,100. So binili namin ng kalahating sakong bigas tapos yung gata. So ayun, bibigyan kita ng bibigyan kita ng 1,000 na eh. Pagupitan mo yung mga anak mo. Tapos, pagupitan mo. Kayo gusto niyo magpagupit. Tapos baka naman, pasuyo naman ng pa ng mga anak mo ha. Lalo na yung isa, daming sugat. Oh. Thank you po. Baka ma-infection pa yan, mas malaki yung gagasusin mo dyan. Ay, baka madala pa sa mga herbal. Yung bayabas, napakagaling ng magpagaling ng sugat. Hindi ka sanay hindi ka sanay mag-chinelas. Ha? May pinagmanahan. Kanta na mo na. Kanta na. Kahit nga, nagkanta ka. Sopog na naman. Sige na.
Dakulong kayong tao. Anong dakulong tao? Ha? Artista? Uy, sikat pala si Jim. Pagupitan mo yung mga anak mo, ha? Ikaw gusto magpagupit? Ha? Kaway na. Paro-parod. Ikaya. Murag ka ba? Ayan, hintayin po natin. Nagbibihis si Gabi. Virgilin 2.1. 3.0 dapat at 2.0. Ayan, nagbibihis pa kasi maraming audience. Ha? May kasama po kami ngayon na komedyante. So, pasasayahin niya yung mga audience namin kasi maraming audience. Chocolate ka dyan. Ayan, ano ka? Ano message po? Sa mga audience, Oo, dali na. sa mga audience, may artista, ha? Dali na, be. Hala daw naman. Hi. Andali. Yeah, ladies and gentlemen, please welcome Maraming salamat kay Kalubot sa pagpapasaya sa ating mga audience. Ayaw niya? Dali na iya, ikaw na nga niya. Maduyaw ka. Ayan, so, ayan naman sabi natin, Maricel? Marilo po. Marilo. Ayan naman sabi ni Ate Marilo sa ating sponsor. Ayan po, gusto ko pong magpasalamat po sa hanggang ngayon po, tumutulong po pa rin kay James. Kay Ma'am Brooklyn po ng New York po. New York po, maraming salamat po sa inyo. At saka po, sa inyo din po, salamat po sa... Kasi po hindi niyo po nakakalimutan si James. Ano po, lalaki. Welcome ate na. So basta ituloy mo lang yung pag-aalaga sa mga anak mo ha. So dapat laging malinis yung mga bata kasi yan tulad niya may mga sakit sila sa baga. Prone sila ng mga sakit. Madali silang kapitan ng sakit kaya dapat laging malinis yung mga bata. Kahit hindi kayo pumunta dito, so dapat
malinis yung mga bata. Ano? Yan, salamat kay Kalubot, yan, DJ TV, si Lemuel, maraming salamat. Bicolanos Vlog, Tingka Busute, maraming salamat sa pagsama dito kila Ate Marilo. Yan, sa ating mga sponsors, maraming salamat. Kay Ma'am Brooklyn from New York, maraming salamat po sa tulong niyo po kila Ate Marilo at kay James. So ayan nga po, nakita na natin yung resulta ng pagpapagamot po natin sa kanila. So maayos na po sila, si James maayos na din, si Ate Marilo mataba na ulit. Lalong tumataba. Lalong tumataba. Ayan, si Ivan naman, pakinig nga, hindi na, ano te? Hindi na po. Oh, wala na. Oh. Ayan, tuloy lang yung pagpapagamot ha. Dapat huwag magpapalipas ng gutom. Kasi yun yung number 1. So ayan, muli po, maraming salamat. Ayan, thank you po sa lahat po ng ating mga sponsors, sa lahat po ng ating mga viewers, sa lahat ng ating mga subscribers. Ayan, maraming salamat and God bless po sa atin.